Skip Travis. Ito. So, 8 talaga pa. Pilipino empleyado. At sinasaguro nila ang tamang sweldo benepisyo kagaya ng 13 month pay at SSS. Sinasaguro nila ang ligtas ng pinagtrabahuhan o tinatawag na business standards. Trabaho. Sila rin ang tumutulong sa mga walang trabaho na makahanap ng kumaryo na magitan job fair. Pagkakabas